Subalit, gusto ko rin pong ibigay sa inyo na kung ito po ba ay nais nyo para sa akin. Because God is protecting us. Hindi siya papayag, sabi niya, not to harm you and give us a future. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Kausapin natin ang Panginoon. Yes, hallelujah. Hallelujah. Pumili ka mo. Hallelujah. Hallelujah. Panginoong Diyos, nakikita mo po ang puso ng bawat isa sa atin. Nakikita mo, Panginoong Diyos, ang aming mga puso na bakasa ng aming. Alam mo, Panginoon, kung ano yung mga ninanais namin. Buhay ko, maging ang mundo